Mabuhay! This is Wency again. Thank you so much for watching this video. And in today is excited kay kung announce kay na anatay ginag-mic upgrade. Mauni ang atong tada! RingLight, the kani siya. Ako na siyang napalit online sa Facebook. And so far, ako experience with the seller is super smooth, super accommodating. Pero that doesn't mean na dili ko maging brutal sa iyang product. Ato siya unbox, ato i-check kung na may mga defecto or okay ba yung performance. According sa seller, 26 ang iyang diameter. 26 cm. Ano siya? Nagkanay siya, okay ba kung sa brand, ani kay wa may nakasuwat, pero ang ingon diri kay Feel Light and Beauty Face. Make face and eye beauty, night court stream, multiple color temperature. And the ring supplement now is suitable for selfie live video, streaming, etc. It has the function of Feel Light, Beauty Face, Beauty Eye, Brightness Skin, etc. It can also adjust for 3 color temperature and for your favorite to adjust every shade. It is equipped with a variety of high skin angles and useful spray, which is a beauty weapon. We'll see. Beauty weapon ba dyan siya? Now, like I said, 26 cm iyang diameter. Siya. Plastic siya. Ana. So, hinahina lang taani kay dili inana kanindot ang iyang packaging. Dali ra rin siya mabuhat. Sunod, mga niyahang cord. And then, naanan diri ang iyang switch. Ana. Then, diri na part kay USB type. So, kinahanglan tag-adapter. Pag nabalaka sa kay lagi og isulti ang voltage o walay mga precautions gani sa mga do's and don'ts, diba? Nana mo jud ta mamalit man nanaod jud ta sa iyang packaging. Kasi pa din niingon, shake well before use, diba? Char. So man yung itsura, man yung cord, basic cords lang, inani, face. Inani yung itsura siyang switch. Ana, kani siya. Mao daw ni ang pag on and off sa lights. Kani ang pag usab sa gihayagon. And then ang kani siya is mao tong mag-change of colors. Para nako okay raman siya. Kaya akong palit ani kay 1599 man. So di lang jud kaayo ta mag-expect og kanang super vega na product labi na on a tight budget ta. By the way, set ni siya tanan ha, dala ni siya sa ring light, sa phone holder, tripod o kaning socket. Sunod kay ani siya ang phone holder. Na kani. Dali mo ibutang imong cellphone. And then kani siya, imo na siya ipatong ani. Ana, tuyo ko lang. Dari butang ang cellphone. Akong tanaw lang niya kay dili kayo siya kasaligan, honestly, kay base lang matagak ang phone ba, kay dili kay kayo secure iyang ko ang design. Unlike sa uban na yung mga phone diri. Dagan kaayo mga chichiburitchi ba para i-make sure na properly hold jud ang cellphone. Pero the good thing ani is, pwede nimo siya ma-change ang angle. Oh, so okay naman siya overall. Diri lang ko medyo di confident, pero we'll see ato yung suwayan later. Kani mao ni siya ang socket. Mao ni siya ang magkonektar sa ring light o sa tripod. Kani siya. Ana. Diri ang tripod, ana connect mo diri, diri ang ring light. And ang kanindot ani is kanang mao ni makapa-adjust sa angle sa ring light. For example, gusto ka medyo dugko, ana. Gusto ka pabarog lang, ana. Kung nakuha na niyo mong gusto na angle, na siya lock. For example, kaniha. Gusto ko inani ang angle sa akong ring light diri. Ako lang siya ilak diri. Ana. Oh. See? Hindi na siya maluag, no? Para na ko, okay ra siya. Wala ko yung makita na chismis. Hugot ra siya. So, safe ra ang ring light. And medyo bugat siya. So, i-try na to later kung sakto ba ang ako mga first impression. Last but not the least, kay ang tripod. Dari ko excited. Hani. According sa seller kay 6 feet daw ang iyahang maximum na height. Ano siya? Ana. Again, why brand? Okay ba kung asa ni gikan? Di isag kaayo ko inana ka confident sa iyang
metal kay murag kana ganing humok kaayo na aluminum niya. Kita na times na clumsy ta basi nang basi ba kumadisgrasya. So ako lang siya i-try og open ha. Kani na siya murag tuyok-tuyok diri na part. Kani siya kay nakalock man siya sa di siya maable. Para security ba, di ba? And then let's see. Oh, medyo kahit siya. Another. Perfect. Then niya, inyong ng decision kung unsa kadaka ang pagbuka ka sa mga tiil. Ana. And then, diri na part is, mao ni siya ang atong pag-extend sa height sa atong tripod. Inaa siya yung mga, again, tuyok-tuyok diri. Ato na siya i-unlock para ma-utilize na ito yung pagtaas. Char, pagtaas o gahit. Charot! So, anak lang, bira lang ito doon. Tap! Uy! Una pa lang gani na kuan level, pwede ng taas. I love it. Ganahan ko kay dili siya shaky, in fairness. Hugot ka yung mga virgin. Charot! Dili na part ang pinakalas niya na extension. Sa kaayo. I love it. Nya consistent naman sa iyang aluminum dili siya kanang nagkataas na kanipis. Char! Di ba ganang yung tagbaga? Charat! Ana! Hugot gahapon din siya guys, in fairness. Dili siya kanang sayaw gani. Pero ay lang sa tao ninyo si Carrie ha? Diyos ko Lord. Kay di ba ni siya kanang branded or original. Kasi hilap yung lansang diha. Ako siya uli kay. Kaya taas ha. Ibalik na ko siya kasi mabagay sa kayo. So kay bukat kista na Diyos ko Lord. Magawas ang sumpa ni Adan. Char! Ako na siya gi kaluagan. Ako nagpaan na. Balik na ka virgin. Char! Arita sa tip. Dari dapita is mana niya ang pagkonektar sa socket o sa RingLight. Mana yung itsura guys. Mana siya. And then, money ang socket. So, imo lang siya insert ang lalaki o ang babae. Charot! Anak. Tuyok-tuyok lang. Uy, hugot to siya in fairness. Di siya chismis. Once na-connecta na ni mo, ani siya, ito nang itaod ang RingLight. Ani siya. Diri dapita. Same gihapon, ituyok siya. Okay. Alright guys, mauna ni ang pinaka-itsura niya. Ako gipatasan siya maayo. Ako nang gi-connect ang socket ng RingLight, tas ang phone holder. And as you can see, ako na lang siyang gi-connect sa extension wire kay medyo mubura jud kaayo ang cord. Diba? Ato i-try ang iyang color selection close up and let's see kung okay ra ba siya. So ako na siya on. Ana. What do you think? Klaro bang chismis na ang charot? So, next color. Ana, haya. And then, ana, number 3. Okay ra? I-try na to siya pahinay. Click lang. And then, pakasgan value. Oh, see? Nindut na. What do you think? Alright guys, it's time for the final verdict and as of filming, gigamitin na ako ang ato ang RingLight. Mo ni siya ang option na katugay isagol ang white o katong super na yellow maraghay-hay na color. And then wala ang sad na ako gi-maximize ang brightness kay medyo closer kaayo siya sa akong face. So, let's start with the downsides. First of all, di kayo ko confident sa iyahang brand kay wala nakasulti na brand lagi. And then kuha nga ng information na gibutang sa box. And of course, as a consumer, di ba, gusto dyan nato na detalyado tanan para magamit nato ang product in a way na di ta madisgrasya or ma-mishandle nato. Second is, ang cord jud sa RingLight, medyo mubura kaayo siya. So, manginahanglan jud kag extension wire kung imo jud gamiton yung pinaka-taas niya. Lastly, ang phone holder. Dili kaayo ko confident though walay na itabo man inon sa akong phone, pero naam ko'y daghan na phone holder. And then lahi ra gani ang design, kapit na kapit kaayo ba, pero kanina phone holder na kauban na set kay basic lang kayo siya na design. Alright, let's go to the good sides. So, first of all, yes, tinuod jud ang gi-claim ani na product na makapa-enhance siya sa beauty, sa beauty. And then,
kani akong camera is basic lang siya na phone camera, so dili kayo nindot ang iyang quality. Pero swear to God na improve jud taw niya, naklaro ang mga chismis akong now. Yes, tinuod yang gi-claim. Next is ganahan ko kay daghan siya color selections, na katong plain, na ang katong super haya-haya, then akong pinaka-favorite kay ang mixture sa duha kay makapa-enhance ka na siya sa skin, tas bagay siya sa imong skin tone, 'di ba? And then ganahan kay ko kay adjust ang iyang tripod, pwede siya patasan, pwede siya pagamyan. So if ever kung mag-shoot mo og kanang kinahanglan na dako ang area, so perfect kaayo ni siya. Next is ang iyang lights. Super kahayag ang iyang pinakataas. O ang iyang pinakahina is sakto lang. So timpla-timpla lang. Friendly kaayo siya sa mga mogamit ani. Ang nakalimutan ko mention dahil sa seller, kudos to you ati. Ganahan kay ko nimo kay super responsive ka, very accommodating, and as a customer of course, I feel safe and comfortable sa akong gipalit kay nakakada permi para mo tubag sa akong mga queries. And I think that's it for today's video. Hinatunta na nakatabang ni ninyo. If you're new to my channel, please don't forget to subscribe, like this video, and share. Thank you so much for watching and have a great day. Bye-bye!